Lodi guys, may panibago na naman tayong i-repair na laptop ng mga dalawa. Ito sila. Is, papalitan naman natin yung SSD. So, let's do this. Okay. At ulit kailangan na natin ng tools. Para magbukas. Papalitan natin yung hard disk nya ng SSD. SSD na 480 GB. SSD solid state drive. Isa at kailangan natin ng scissor namin. Walang kuryente, so saksak natin yung output. Dapat siguro at ayun na nga ang sira niya mga Lodi Cakes. Tumutunog. Ako pa naririnig niya mga Lods. Tunog na yung hard disk niya. Yan ang sira niya. Dyan lang siya. Saka yung may ano, kaya lumalagit. Nalagitik yung hard disk niya. So, ayun na nga, papalit tayo. Hard disk niya. Siyempre, bubuksan na natin. Tingnan natin ang tools.
Noon, Bikini Man. Bikini Man si Noon. Sira na yan. So, papalit tayo ng SSD. Ito ng Kingston. Bikini Man. Kingston. Bikini Man. Sana yung screw na. Screw. Yun. Magnet na to. Kaya ganon. Hindi eksakto yung butas niya. Hindi siya sakto. No choice tayo. Hindi siya sakto eh. Sobra siya ng tornilyo guys. Hindi siya eksakto. Hindi siya eksakto. Ay lagpas siyang ano. Alright. Okay. So kung magdadagdag ulit ng memory card, ito siya. Ayan siya. May bakante pa siyang isa. Ito 4GB lang siya mga Lodi Kicks. 4GB siya na walang nakamark dito kung anong ilang hertz to. Sa 4GB siya nakalagay.
sasara na natin. Alright. Ito, muli natin dito. Muli natin. Kasi remembrance sa may-ari. So, itutuloy na natin sa pag-reformat. Ayun. At ayun na siya. Ayun na siya mga lods. Kingston. Kita na siya. So, another. Kailangan natin ang bootable drive niya. Patayin na ng mga loads yung hard drive niya. Nasa sa inyo kung gusto nyo ng i-partition, pwede naman. Pero pag hindi na, click nyo na lang po yung next. Kasi pag may partition, click lang yung new. I-divide nyo na lang sa 2 yan. Pero pag hindi, open yung cancel. Next na lang natin. Para single drive lang siya. Kasi pa-partition natin 400 lang yung ano niya. Drive.
dati. Lagyan natin sa default. Kingston. Video natin is video natin na siyempre Saudi Arabia. Saudi Arabia ang region. Is yung keyboard. Tignan natin yung another layout ng keyboard. Tapos kung muna natin connect sa internet. Ay, meron pala. Meron tayong kable. Pero later na. We don't have internet. Natin. Natin ang network. Siyempre. Walang maligigs. Okay na siya. Personalize. Oh, kabilis ganda ng ano niya bilis ng response. Ayos 4GB lang yan mga loads. 4GB lang. Install tayo ng Google Chrome. Sinaset natin siya. Google Chrome.
antivirus. Natin ang antivirus. At ayun na nga mga Rodikicks, tapos na yung pag-replace natin ng hard drive. Hard drive kanina, so hanggang dito na lamang po yung gagawin nating pag-vlog nito, Acer Aspire E1572G. Kasi may mga nauna na po akong vlog kung paano mag-install ng mga driver, mga application para dun sa sa computer. Ayan, para mag-install ng antivirus, para mag-scan, install ng MS Office. So panoorin nyo na lang po yung mga naunang kong video mga lods. So hanggang dito na lamang po ang pag bago lang po kayo sa aking channel, please hit the like, subscribe button at pati na rin po yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga panibago kong videos na ginagawa at gagawin. Maraming salamat din sa panonood at peace!